Hi guys! Welcome back again sa TechieMomintheKitchen. Ang lulutuin natin ngayon ay Tofu Sisig version 2, Pasaway version. Makikita nyo later bakit Pasaway version siya. Ihanda na natin ang mga ingredients. Kailangan natin ng 1 kilong liempo. Nahugasan ko na ito, natuyo at nilagyan na ng salt and pepper. Merong 3 ways paano natin pwedeng lutuin ang liempo. Number 1, pwede nating ihawin ang liempo. Masarap ang smoky flavor ng inihaw na pork. Iwasang ma-overcook ang pag-iihaw ng pork para maging juicy pa siya. Kapag naihaw na, iset aside muna natin ito. Number 2 na paraan, iprito natin o i-fry ang liempo. Magpainit ng cooking oil sa isang pan over medium heat at ilagay natin ang liempo na nalagyan na ng salt and pepper. Huwag masyadong malakas ang apoy para hindi mahilaw ang pork. Guys, pwede nyong takpan habang piniprito ang pork, medyo matalsik siya. So ingat din ha. Kung napapansin niyong bumabaluktot ang pork, pwede niyo itong gupit-gupitan sa may side ng balat para siya mag-flat at maiprito niyo siya ng maayos. After a few minutes, pwede niyo i-check kung medyo nag-brown na ang pork at pwede na itong baliktarin. Huwag nyo ding i-overfry ang liempo para hindi siya ma-dry. Ang ika-third na way para lutuin ang liempo, ilalaga ito bago ipiprito. Para sa akin, mas malambot ang pork kapag ganito ang ginawa. Nilagyan ko lang din ng salt and pepper ang tubig na pinaglagaan. Ilalaga ito hanggang sa lumambot ang pork. Kapag malambot na siya, ilagay nyo lang sa pinggan ang pork para ito makahinga or ma-air dry. Para hindi siya masyadong matalsik kapag ipiprito na. Ihanda naman natin ang tokwa. Nahugasan ko na to at natuyo na rin. Kailangan din natin ng breading mix. Optional ito, kung hindi nyo gustong maglagay ng breading mix, pwede naman. Sa breading mix, i-roll natin ang mga tofu. Then kunin natin ang nilaga nating pork kanina at iro-roll din natin siya sa breading mix.
Mas magiging malasa ang pork mamaya kapag prinito na natin. I-set aside muna natin ang breaded pork para ma-absorb pa nito ang lasa ng breading mix. I-fry na natin ang tofu and ang liempo. Magpainit na tayo ng oil sa isang cooking pan over medium heat. Then, i-fry na natin ang mga tofu. Kapag na-fry na lahat ng tofu, isunod naman natin ang liempo. Ganun din over medium heat at huwag i-over-fry para hindi tumigas ang pork. Ayan, ready na ang tofu at ang liempo. Pwede na natin silang hiwa-hiwain, na-rest ko na sila at medyo malamig na. Ganito ko lang siya hiniwa-hiwa. Depende sa inyo guys, gaano nyo kagusto, kaliit o kalaki ang paghiwa ng tofu. Try ko namang hiwain din ang liempo. Again guys, sample lang itong ginagawa ko, but pwede nyong gawin kung anong size ang gusto nyong hiwa ng liempo. Ang ganda ng pagka-fry ng liempo. Juicy siya at malambot. Ita-time-lapse ko na siya guys para mabilis na. Ayan, nahiwa ko ng lahat ang tofu at ang liempo. Ready na tayong lutuin ang sisig. Ito naman ang iba pang ingredients na kailangan natin sa sisig. Ihanda na natin ang sauce or ang pinakapagpapalasa sa sisig. Ihalo natin sa mayonnaise ang seasoning liquid, ang oyster sauce, at kung kailangan, lagyan ng salt and pepper. Tansyahin nyo lang guys kung anong gusto nyong timpla. Tikman-tikman nyo rin para malaman nyo kung ano ang kulang. Konting salt lang ang inilagay ko kasi maalat na ang seasoning liquid at ang oyster sauce. Nailagay ko na rin ang black pepper. Lagyan na rin ng konting sugar para mabalance ang ating flavors. Titikman ko rin para malaman ko kung saan kulang ang timpla. Okay na siya, anghang na lang ang kulang. Pwede maglagay ng fresh chillies o kaya chili flakes. Ready na tayong igisa ang ating tofu sisig.
Maglagay lang ng konting oil sa hot pan at igisa na natin ang garlic. Igisa natin ito hanggang light brown. Pero huwag nyo naman sobrang tutostahin dahil papait na siya. Kapag ready na ito at okay na, medyo lightly crispy na siya, magbuhod na tayo. Gagamitin nating pang toppings mamaya ang fried garlic. Nagtira lang ako ng konting garlic sa pan at igigisa naman natin ang onion. Isunod na rin natin ang red bell pepper. After a few minutes, ilagay na rin natin ang green chillies. Igisa lang natin itong bahagya. Then, kukuha ko ng konti, ibubukod ko ito para gagamitin ko siya later. Then, ilalagay na natin ng mayo mixture sa pan. Igisa-gisa natin para mag-blend ang mga ingredients. Lagyan na rin natin ng black pepper. At this point, pwede na nating ilagay ang liempo at ang tokwa. Haluin mabuti para ma-coat sila ng mayo mixture. Pwede na rin nating ilagay ang sinet aside natin na nagisa ng sibuyas, bell pepper, and green chili. Halu-haluin lang itong mabuti. Ayan, ready na ang Tofu Sisig version 2. Sana nagustuhan nyo ang recipe ito.